Magandang hapon po sa ating lahat mga idol. Sa video na to, pag-uusapan po natin kung magkano ang aking ginastos at kinita sa aking 9 square meter bioflock pan kung saan nilagyan ko po ito siya ng 3,000 tilapia fingerlings. Ayan. So sa size 22 na tilapia fingerlings po natin mga idol, naka-harvest po tayo sa loob ng 5 buwan. So medyo delay po siya mga idol compare doon sa naunang batch natin kung saan meron po tayong 2,000 tilapia fingerlings at nakapag-harvest na po tayo in just 4 months. Maybe ito po ay dahil sa overstocking po mga idol. So, una, pag-uusapan po natin ilang kilo na feeds at saka anong feeds yung ginamit po natin dito sa ating 3x3 meter or 9 square meter na tilapia bioflock pan. Yan. So, ito po mga idol, first, ang ginastos po natin or ginamit po natin na feeds is Fry Booster. Nakagamit po tayo ng 3 kilos sa unang linggo po nila mga idol dahil hindi pa po sila pwede pakainin ng mga floater feeds. So, kailangan natin ng Fry Booster 3 kilos na sa size sinta at ang bili ko ng 1 kilo noon kung matatandaan ko pa. Total of 180 pesos sa 3 kilo. Ngayon, gumamit din po tayo after a week ng isang sakong na Nolis Pito. 10 kilos po ang isang sako noon mga idol at saka nagkakalaga po ng 830 pesos po yun siya. Next po mga idol ay gumamit din po tayo sa ating tilapia ng isang sakong tilapia pre-starter. Ito yung medyo mahal mga idol. Nasa 25 kilos na po ang per sako nito. Isang sako lang ating ginamit. Ang halaga po nun is nasa 1,700 pesos. At the same time, after that, nakagamit po tayo ng isang sako na tilapia starter mga idol. Yan, after natin pre-starter, starter na po tayo. Yan. 25 kilos din po mga idol isang sako, 1,300 pesos na lamang yung kanyang halaga. Ayan. After that mga idol, pagdating natin ng usually 3 months, gumamit po tayo ng 10 sako na tilapia grower. So, 25 kilos ang bawat sako. Total of 250 kilos dahil 10 sako po yun siya mga idol. 1,300 lamang yung isang sako. So, nagkakalaga po yung 10 sako na yon ng 13,000 po. Yan. So, maniwala po kayo at saka sa hindi po mga idol. Sa first 1 month ko po ng 3,000 tilapia fingerlings, nakaubos lamang po ako ng 3 kilos na Fry Booster at saka 10 kilos na Nanulis Pito mga idol. The rest, I think, sa next following month is isang sako na tilapia pre-starter. Next following month is tilapia starter. So, pagdating ng 3 buwan po mga idol, yung tilapia grower na po. So, until mag 5 months, nakaubos tayo ng 10 sako. Ayan, a week bago po tayo mag-harvest mga idol, kung napansin nyo po sa ating unang video, ayan, gumamit po tayo ng isang sakong finisher ng Oshalis po mga idol. 25 kilos lamang yun. Kasi papabigat daw po yun siya sa ating mga tilapia pag nag-harvest. So, ang isang sako nun is 1,300 po. Total cost natin sa ating feeds mga idol is 18,310. At ayan mga idol, syempre hindi mabubuo or hindi magtatagumpay ang ating bioflock technology sa tilapia mga idol kung wala po tayong probiotics. So dito, bumili po kami yung bundle 2 po siya mga idol kung saan meron na pong aqua nitrifying at saka aqua maintenance po siya na probiotics 350 grams sa 2,500 po yun siya ang isang bundle mga idol sa Lazada natin nabili. The same time, gumamit po tayo ng 20 liters na molasses doon sa ating pan. So, wag po kayo malito mga idol ha. 20 liters na molasses. Ang isang kilo po nun or isang litro po ng molasses is nasa 33 pesos dito sa Jensen. So, total of 660 pesos lamang mga idol. So, sa mga nagtatanong po mga idol, dito sa aking bioflock pan mga idol, usually nagtitimpla po ako ng 5 grams na Urobiotics nitrifying mga idol. Mix ko po siya sa 50 liters na tubig, the same time 1 kilo na molasses. At the same time, nilalagyan ko po siya ng aerator and after 24 hours, kumukuha po ako ng isang timba doon. Usually mga nasa 6 to 7 kilos at daily ko po yun siya tinatap up sa aking bioflock pan mga idol. So before, kung sa 2,000 tilapia fingerlings ko po is 1 week na kukonsume, yung ngayon po siya, kasi dalawa na po yung pan ko, usually nauubos minsan 4 na araw, 3 araw, ubos na po yung aking culture na probiotics. So
Ang ginawa ko po dito siya mga idol, dahil nahuli po siya ng 1 month yung isa, is pinaghati ko na lang po siya mga idol. So kumuha ko panglagay sa unang batch ko ng pond na my flock. The same time, kumukuha din ako ng 6 to 7 liters para sa huling pond ko po siya mga idol. So estimated lamang po ito siya na molasses mga idol ha, dahil dalawang pond ko po, pinaghati ko lamang ito siya mga idol. At saka, syempre mga idol, baka magtatanong po kayo, sir, di ba binibili din po yung freshwater master kit. So hindi na po ako nakabili ng freshwater master kit dahil sa unang pag-buy flock ko po mga idol is marami pa namang natira until now po siya mga idol. So wala po akong gastos doon sa freshwater master kit, kung saan I think nasa 1,600 pesos po ang isang full package ng freshwater master kit. Ayan, dito po sa editor mga idol, medyo magkalituhan po tayo dito dahil meron po tayong solar energy na nilagay sa taas. Sa mga totoong gumagamit po ng BioFlock technology mga idol, syempre pang commercialize, malakihan po yung kanilang pan, gumagamit pa po sila ng settling tank, syempre para makuha po yung sludge. Pero dito po sa akin, kung nakita nyo po sa ating unang video mga idol, yan, sa 3x3, tinanggalan ko po siya ng corner, at saka the same time, nilagyan ko po siya ng aerator sa gilid para umikot po yung tubig. Ayan, the same time, naka-funnel type po siya. Dapat po mga idol, 10% po yung slope ng inyong pag-funnel type sa inyong pan. Like sa akin po, halimbawa, 3 meter yung kanyang diameter, 10% po niyan ng 3 meter is yun dapat ang slope. So kung 300 cm ang 3 meter, ang 10% niya po is nasa 30 cm or 1 foot. Yun po yung slope ng aking pan. Para siyempre kapag umikot yung tubig, yung mga solid matter or mga sludge galing sa ating mga tilapia or limestone man minsan na nilagay na natin mga idol, kapag nagbukas po tayo doon sa exit niya during morning at saka hapon, dahil hindi po tayo gumagamit ng settling tank, doon na po na hihigop yung mga dumi or sludge. Hindi na po natin kailangan ng settling tank dito sa aming version mga idol, and I don't know sa ibang mga version dahil gumagamit po sila ng settling tank. Ang hindi po namin yun siya pina-follow dahil magastos po kasi yun siya talaga sa kuryente. So halimbawa, kahit maglagay po kayo ng E5 lamang, ilang watts po yung E5, I think 50 watts man siguro. So 24 hours, gumagamit ka po ng ganong submersible pump. Sa amin po, wala pong ganon mga idol. So sa aerator ko po, ang ginagamit ko lamang dito sa aking biflock pan is 170 watts po ito siya, yung LP200 po mga idol. So 170 watts times 24 hours, dahil 24 hours po tayo nagagamit ng ating aerator, total of 4,080 watts ang ating nakukonsume per day po yan siya mga idol, 24/7. So ang 4,080 watts is nasa 4 kilowatts times natin, dahil umabot po tayo ng 5 months times 150 days. Ayan, at kaya meron tayong 612 kilowatts in 5 months duration na consume na kuryente. Pero huwag po kayong malito mga idol, dahil ang 612 kilowatts i-divide pa po natin sa 2. Dahil ang LP200 ko po, dalawang 3x3 pond ang kanyang sinusuplayan ng hangin. So per pond is nasa 306 kilowatt na lamang po siya mga idol. Ayan. At saka syempre gumagamit po tayo ng aerator, gumagamit po tayo ng solar. Ang solar ko po nagpa-function from 7 a.m. to 5 p.m. So total consume lamang po natin, assuming ito siya mga idol, is estimate ko lamang kung 306 kilowatt ang ating nagastos sa isang pan, nilagay ko lamang po dito na 150 kilowatt ang na-consume natin, dahil during 7 a.m. to 5 p.m. solar energy po tayo mga idol. So dito 150 kilowatts, nasa 9 pesos per kilowatt lamang ang charge dito. Usually 8.9 something ang isang kilowatt. So times na lang natin sa 9, 1,350 po ang aking nagastos sa electricity sa 5 months duration natin sa BioFlock. The same time, naglagay po tayo ng extra 300 pesos water supply kasi gumamit po tayo ng kuryente doon sa ating pump noong naglagay po tayo ng tubig, yung nagload sa pinakauna. The same time, sa first 1 week kasi, yung fry booster po is mabilis po siya magpulot ng pan. Ang ginawa po natin, after 3 days po yun siya mga idol, nagpapalit po tayo ng tubig dahil may fry booster pa, hindi kasi yun siya lahat-lahat na kukonsume ng isda. Nagdidikit po sa ating wall ng pan mga idol, kaya nagpapalit po tayo ng tubig. After that,
nung nag-floater na po tayo, wala na po tayong palit ng tubig. Pero yung mga replace po natin na tubig, halimbawa, nagdi-drain po tayo ng every morning at saka hapon ng usually mga nasa 10 liters siguro yun siya mga idol, dahil para mahigop yung sludge, yung mga water loss natin, yun ang nire-replace natin. Kaya nilagyan natin ng 300 pesos. So total electric consumption ko po mga idol is 1,650. Estimated lamang po yun siya mga idol. Depende po yan dahil sa iba't ibang lugar, iba-iba yung presyo ng per kilowatt ng kuryente. And syempre, shoutout sa ating sponsor ng Fingerlings, ang Cardis Aquafarm po mga idol. Kung saan nagbigay po sila sa atin ng 3,000 tilapia fingerlings ng libre. So, size 20 po mga idol. Kung bibili nyo po yun siya mga idol, nagkakalaga po yun ng 1 piso per fingerlings. So, sa 3,000, lagay na lang po natin dito kasi sa first video po natin is marami po nagtatanong na dapat i-include po yung presyo ng tilapia even na sponsor sa atin dahil yung iba is binibili. So, lagay po natin ang 3,000 pesos dyan mga idol dahil assuming na binili po natin yung ating tilapia. The same time, may 100 pesos po tayo para sa ating isang sako na agri-lime na 50 kilos mga idol. At ang iba pa dito is meron po tayo nagastos na baking soda before mga idol dahil kapag bumabagsak po talagang pH natin, before gumagamit po tayo ng baking soda. Pero na-observe ko po sa aking tilapia, ito po ay dinuscontinue ko na po ang paggamit ng baking soda dahil na-observe ko po na unti-unting nawawalan ng gana kumain yung ating tilapia kapag nag-apply po tayo ng baking soda. Although maganda po siya pang pataas po ng pH sa ating tubig sa ating pan, pero nakakawala naman po ito siya ng gana sa ating mga tilapia kumain. Kaya nag-shift po tayo sa old version natin na AgriLime po mga idol. So total ang expenses natin sa feeds, probiotics, aerator, at saka molasses natin mga idol ay nagkakalaga ng 26,210. Oh, medyo malaki-laki pala expenses sa ating 3,000 tilapia fingerlings. Pero compare po natin sa traditional, usually yung na-interview po natin na expert po sa tilapia, ang 1,000 tilapia fingerlings is nagkukonsume daw po yun siya ng 19 sako na feeds bago ma-harvest. Pero ito sa atin medyo ano po tayo mga idol. Kumbaga, underfeed po tayo sa ating mga tilapia. See, kaya siguro po mga idol na marami tayong nababansot na tilapia, usually yung mga nahuling 110 kilos, medyo hindi po siya umabot ng 4 pieces 1 kilo, 5 pieces 1 kilo, 6 pieces 1 kilo. Diyan po siya sa mga siguro 8, 9, 10 pieces 1 kilo yung iba pa mga idol. Marami pong nabansot. Maybe isa po sa mga nakita ko pong dahilan bakit nabansot po sila ay first, syempre, yung overstocking po natin. Kung ipagkumpara po natin sa 2,000 tilapia fingerlings po natin, yung naunang batch po natin, mga idol, same pan size, 4 months pa lang harvest na tayo doon. Pero dito, umabot po tayo ng 5 months. And another reason, maybe, ang paglagay ko po ng baking soda, yun po nagpapawalang gana sa kanilang kumain. So, I think, mga mahigit 2 linggo din po na ganun yung practice ko po. Kaya hindi ko po ina-advise sa mga sumusunod po sa aming video na gumamit ng baking soda. Kasi na-try ko po yun siya mga idol. Medyo mahirap po siyang pakainin after ang ating mga tilapia. So, ang ginawa ko po noon that time mga idol is feeding pa rin ako ng feeding. Hindi lahat kumakain. So, ang mga kumakain, maybe yun yung mga lumaki. At yung mga hindi lumaki, ayun yung ating mga nabansot. Yun yung 110 kilos. Pero sa 110 kilos, marami pa namang nasa 4, 5, and 6 pieces 1 kilo po dyan mga idol. So, in-average sa lamang po natin yan kasi hindi po yan natin nakuha sa unang harvest natin. Ayan. So dito na po tayo mga idol. Total harvest natin. Maraming salamat sa mga nag-follow sa ating MyFlock Pan. Total harvest po natin from the start po mga idol is 332 kilos yung mga nabenta po natin. At saka official na na-harvest. Maliban doon sa uncounted, kumbaga yung mga inuhuli lang po natin, iulam. Kapag may visitor po tayo mga idol, kumukuha po tayo ng 1 kilo, 2 kilo, yun. Iniihaw, hindi po siya counted dito. So, ang counted lamang po natin na natimbang is 332 kilos. At ang unang naibenta po natin lahat-lahat mga idol na mga good size is ito yung mga nasorting po natin. Ito yung makita niyo ating video na tinatanggal po natin sila gamit yung ating sibot. Ayan, pinipili po natin yung mga 5
5 pieces 1 kilo, 6 pieces 1 kilo, 4 pieces 1 kilo, yun binibenta po natin ng 150 pesos per kilo. Walk-in man dito at saka yung binabahay-bahay natin. So, 222 kilos times 150 pesos per kilo, 33,300 po ang ating gross income doon sa first, second na harvest natin. So, dito sa ating last harvest po mga idol is 110 kilos po siya mga idol. So, assuming na medyo mura kasi ang presyuhan dito kapag maliliit na, 100 pesos per kilo. So, nagkakalaga po yun siya ng 11,000 mga idol. Pero hindi po lahat yan binenta. Dahil ang iba po dyan mga idol is minarinate ko po siya mga idol at saka ginawang parang semi-dry or ano bang tawag dyan? Lamayo kung sa amin pa sa Ilonggo, lamayo. Medyo semi-tuyo po siya. Pero wala lang siyang tubig. Parang na-dehydrate lang siya konti sa araw. Yun, lagay po natin sa freezer. Para konsumo po yan siya kasi masarap po siya mga idol. So, total gross income natin is 44,300 sa 332 kilos natin tilapia. Minus sa ating expenses mga idol, 26,220. Ang natitirang net income na lamang po natin, ayan, for the 5 months na pag-aalaga ng ating tilapia sa Bioflock Pond. Maliban sa kinain natin, yan, ito na lang po ang ating net income. 18,080 pesos. Ayan, sobrang liit pala, no? Pero, not bad po yun siya sa atin na dahil alam niyo naman, backyard lang po ito siya. Maliit lamang po yung space natin. The same time, sir, okay ba yun? Enough ba yung 18,000 sa 5 months? Kung isipin natin, siguro, mahigit 3,000 lang yung ano natin. Per month. Maliit pala, ano? Pero kapag dalawa, yun, pwedeng nasa 30 plus itong dalawang pan ko. Pero itong huli po kasi mga idol is for personal consumption po natin. Marami na po tayong nahuli dyan, kinain natin. Dahil matagal na naman ulit tayo makatikim ng tilapia dito sa ating Bioflock kapag in-harvest po natin yung lahat-lahat. At saka sayang po, sa mga nag-visit po dito sa ating bahay, yung mga nakatikim ng Bioflock pan tilapia ko po mga idol is for sure, yan, sobrang quality po talaga ng Bioflock technology kung saan yung tilapia is malasa po, malasang malasa po siya, malayo po siya sa mga traditional na lasa sa tilapia. At the same time, hindi po siya lasang putik or yung tinatawag nilang gilik dahil wala pong lupa sa ating Bioflock pan, wala pong amoy dyan sa ating Bioflock pan. At marami natatanong, sir, bakit ang liit lang po ng harvest nyo? At the same time, mayroon din naman tayo mga mortality mga idol. Yan, hindi po lahat talaga perfect mabuhay. Kung isipin, maliit nga lang talaga sa 9 square meter, 332 kilos ang harvest. Ine-expect ko po kasi mga idol na makakuha po tayo na nasa 400 or 500 kilos dito sa ating 9 square meter na pan. Pero hindi po yun siya nangyari eh. Anong magagawa natin? Ito lang talaga yung ating harvest. So medyo maliit. Maybe sa inyo po mga idol, sa mga sumusunod sa ating video, eh swertihin po kayo at saka makaharvest po kayo ng mga ganong kilos na target po sana dito sa ating tilapia. Fingerling sa 3,000. Pero advice ko po mga idol ha, dito po is hindi ko po advice ang 3,000 tilapia fingerling sa 9 square meter. Grabe, sobrang overstocking po siya mga idol. Medyo mahirap po siyang i-manage. At saka hindi po tayo pwede mag-overfeeding or magpadami ng kain dahil mabilis din pong mapulyot yung ating pan. Although nag-release po tayo ng sludge during morning at saka hapon, marami pa rin po talaga mga idol. Kaya advice ko po mga idol, is mas maganda yung 2,000 tilapia fingerling sa 9 square meter kung saan before nakaharvest po tayo ng I think 197 kilos. So, sobrang dami. Almost the same lang. Mag-average na lamang po siya ng 100 kilos in 1,000 tilapia fingerlings. Mababa pa rin siya mga idol. Maraming mortality. The same time, maraming nabansot. Yan. Pero, dahil kumita po tayo ng 18,000 mga idol, next batch, pang third harvest or third batch po nating tilapia mga idol, after makonsume ko po itong huling tilapia dito sa ating Bioflock pan, uulit po ulit tayo ng tilapia. Pero ang mga naunang batch na po mga idol, dito maglalagay po ako ng giant gurami. Yan, so mga, sa mga sumusunod po mga idol, huwag niyo muna kaming sundan dahil trial pa lamang po itong giant gurami kung mag-work sa Bioflock pans. Maybe dahil nasa 50 pesos yung isang giant gurami, 100 piece
pieces siguro or 100 fingerlings lang muna ang ilalagay natin dito sa ating 3x3 dahil medyo mahal po yung fingerlings, hindi kaya. At yan. So, maraming salamat sa mga nag-subaybay sa atin, sumasama sa ating Biflock Pan Journey kung saan 5 months na naman ulit po tayo nagsama-sama from pan preparation until harvest. So, review ko lamang po mga idol ha. Kung nakarating po kayo sa video na ito or sa duration na ito, ito is bonus po lamang sa inyo mga idol. First, mag-pan preparation po kayo ng inyong concrete pan. Dapat 10% po siya ang slope. Ayan, ng inyong diameter. 10% ang inyong diameter ha, ang slope. The same time, maglagay po ng size 3 or di 4 po na PVC sa gitna dahil doon po mag-absorb yung mga sludge kung mag-release po kayo. Ayan, dapat butasan nyo po ng mga 4 na pako. Yung pako na number 4, mga ganong size ang butas nyo po para doon po pumasok yung mga sludge at saka hindi pumasok yung mga fingerlings. The same time, kapag tilapia po size 18 to 24, mag-fry booster po muna. Huwag po munang mag-P2 or P1 dahil yung iba po is hindi nakakain. Malaki po ang tendency na mabansot. Yan. So sa mga nagsisimula, advice ko po, mas maganda size 14 na po agad ng tilapia ang inyong kukunin dahil maliit po ang chance na magkaiba-iba po sila ng size. Dahil kapag size 22 po ang inyong pipiliin, mas makamura po kayo, pero may mga shooter din po kasi ang mga tilapia mga idol. May mas mabilis pong lumaki, may average na lumaki, at mas may meron ding mahinang lumaki. Kaya ang hindi kapag nag-harvest po kayo, hindi po uniform yung inyong size ng harvest. Ayan, sa pan preparation, kapag bago po yung inyong pan, maglagay muna ng tubig full. 1 week po mga idol para check or matest nyo po kung may leakage po yung bagong gawa nyo na pan. Ayan, after that, pwede nyo pong liguan or whatsoever. At the same time, i-drain after a week ang tubig. Maglagay ng bagong tubig ulit mga idol. Ayan, punong-puno pa rin. Mas maganda, advice ko po para mawala yung mga sediments or chemical ng simento. Ayan, maglagay po ng trunks or banana trunks. Yung saging. Yung katawan ng saging, yan, slice nyo po dyan sa inyong pan. Leave it there, maybe mga 1 week. After that, pag nagpakawala na po kayo ng fingerlings, siyempre, i-drain nyo yung tubig nyo po na may banana leaves, tanggalin yung banana leaves, ikuskos sa wall na inyong pan, maglagay po ng tubig na 2 feet kung fingerlings pa lamang or half meter lamang mga idol. After po maglagay ng tubig na 2 feet dahil ang tilapia fingerlings, alanganin po sila kapag sobrang taas naman ang ating tubig, medyo na-stress po sila. Yan, kaya maglagay po kayo mga idol kung size 22, kahit walang i-return mo na mga idol, survive po yan sila. Yan, stress din po ang ating mga tilapia fingerlings kapag malakas ang i-return, kapag maliliit po sila. Dapat mahina po muna yung i-return natin sa ating Biflock pan. The same time, maglagay na po or magtimpla ng cultured probiotics. Yan, yung gamit po natin is Urobiotics Aqua Nitrifying. 5 to 10 grams po mga idol or ang tinatawag dyan sa amin kasi is 5 to 10 grams sa 9 square meter na pan. So usually mga nasa 1 gram per square meter. Yun, ilalagay po sa 50 liters na tubig, lalagyan po ng 1 kilong molasses at yun ang ilalagay sa pan paunti-unti. Yan, kahit mga siguro mga 6 to 7 liters per day ang ilalagay nyo po until mag fully mature po yung mga probiotics doon sa inyong pan. Huwag pong biglain lahat-lahat. Yan, kapag mayroon namang ammonia, siguro medyo mahirap po yung pagtakil sa ammonia. Usually kasi tinotroubleshoot natin ng molasses. Yung iba po kasi mga idol, hindi po gumagamit ng molasses sa Biflock. So, dito po sa amin is molasses medyo madali at saka mura kasi at madaling sundan. Huwag po munang maglagay ng sobra-sobra molasses kasi kapag sa tilapia po is kapag over ng carbon source is nagagaspin yung tilapia kapag hindi nyo po na monitor or matagal, ay yung iba is namamatay. Then, everyday mag-feeding sa ating tilapia. Ayan, usually kapag maliit pa po sila mga idol, size 14 and below, usually every 2 hours kami nagpapakain pa konti-konti. Ayan, at the same time, kapag malaki na po sila mga idol, morning, tanghali, at saka hapon na po kami nagpapakain. Ayan. So sa mga interested, yan, please keep us updated or keep updated lamang sa aming mga videos
Ayan, at saka syempre marami po kayong matutunan. Watch other videos po namin na kung saan marami po kaming na-interview din po. Ayan, ng mga successful person. Ayan, at saka syempre, don't start by flock pan technology kung wala po kayong kaalaman. Second po is unstable po yung electricity supply dahil sa tilapia po mga idol. Kapag nag-burn out lamang po yan siya mga idol. Usually kapag malaki na yung tilapia nyo, 1 hour lang na burn out. Yan. Start na po silang mamatay. Yung iba. Grabe. Overstocking. Yan. At saka syempre, alanganin din naman po mag-start ng biflock kung understocking. Lugi po kayo sa kuryente, lugi po kayo sa time nyo, lugi din po kayo sa feeds maybe, pakain or whatsoever. Medyo alanganin po. So, start maybe 200 tilapia fingerlings per cubic. Yan ang advice namin. So, wag mo nang sumunod sa amin sa 3,000 dahil medyo tagilid po ang 3,000 tilapia fingerlings sa 9 square meter. Yan. Totoong experience po namin mga idol. Yan. So, maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aming video. Ayan. So, ito po ating net income, 18,880. Ang ating gross income is 44,300. Expenses natin, 26,220 sa ating 9 square meter bioflock pond tilapia kung saan meron tayong 9 square meter bioflock pond, meron tayong 3,000 size 22 tilapia fingerlings na pinakawalan. Yan. Maraming salamat po mga idol. Ramadan Karim sa mga kaibigan nating Muslim. Ramadan Mubarak. At saka God bless po sa ating lahat. Ayan. Sana po is tuloy-tuloy po tayo sa farming natin. Swertihin man po tayo o hindi. Siyempre dahil kahit swerte ka sa harvest, minsan kasi mura ang presyo. Ayan, tuloy lang po ang buhay mga idol. Kahit kami din po. Ngayon, hindi kami sinuwerte sa harvest sa aming pakwan. Pero sinuwerte naman sa presyo. Ayan, sana makabawi. At saka tuloy-tuloy lang. Kasi kapag nag-surrender ka, wala talaga. Ayan. Happy farming mga idol. God bless. Bye-bye.